Next, i-discuss naman natin kung ano ang selective structure or yung switch case statement na tinatawag. Ito ay medyo similar sa if-else statement. Meron din itong mga condition, and then kapag nasatisfy ang condition, may gagawin din siyang corresponding instruction sa ating program. So, mag-create muna tayo ng if-else statement, and then tsaka natin siya i-convert into a select case statement para mas makita natin yung difference at kung paano siya mag-work. So, ang gagawin natin, mag-initialize tayo ng ating variable n again na i-accept natin from the user. So, mag-cout tayo ng enter a number and then cin para sa variable na n kung saan natin ilalagay ang value na in-encode ng user. And then, sa if statement, para ma-determine natin yung in-input ng user, if n is equal to 1, and then gawa tayo ng instruction kung anong gagawin niya. Mag-cout na lang tayo ng x is 1. And then, mag-else if tayo na kapag naman 2, ang gagawin naman niya ay cout x is 2, and then else. So, ibig sabihin, kung hindi masatisfy yung unang dalawang conditions natin sa taas, mag-cout na lang tayo ng value of x unknown. Okay? Then, try natin i-run ang program natin. Cout, okay, may labis akong character, it should be semicolon. So, pag nag-enter tayo ng number, halimbawa, 2, so, nadidetermine niya kung siya ay 2. Kung 1, nadidetermine niya, x is 1. Pero, kung any number, hindi 1 at saka hindi 2, for example, 8, then the value of x, unknown. So, kung i-convert natin itong if-else statement natin into a selective structure using the switch case statement, so, gagamit tayo ngayon ng syntax na switch. I-comment ko muna to. Or, delete ko na lang pala. Delete muna natin siya. So, switch. Gamit tayo ng word na switch. And then, kung ano yung variable na dinidetermine natin. And then, i-enclose natin ang ating cases sa curly braces. And then, we have case 1. Then, colon. And then, ano ang gagawin natin kapag case 1 siya? Mag-cout tayo ng x is 1. And then, meron tayong gagamitin na break. Next, case 2. Copy na lang natin to. Cout uli. X is 2. And then, break. And then, kung hindi masatisfy yung unang dalawang cases natin, which is case 1 and case 2, gamit tayo ng default. Sa if-else, ito yung else. Pero sa switch case, ito naman ay default. And then, mag-cout tayo ng value of x unknown. Okay. And then, semicolon. And then, try nating i-run ang ating program. So, for example, 2, na-determine niya na x is 2. Run uli natin. 1. So, x is 1. Pero, any number na hindi 1 or 2, for example, 9, so, the value of x is unknown. So, same result lang ang ginagawa niya. Pero meron tayong option kung ano ang gagamitin natin. Depende sa pangangailangan ng program
na meron tayo. Okay? So we can make use of the if-else statement or the switch case statement.